Bumalag naman ang isang kongresista na inuugnay sa anomalya sa mga flood control projects. Deretsahang yung itinanggi ni House Deputy Majority Leader Arnan Panaligan. Sa privilege speech sa Senator Ping Lacson, ipinakita ang pangalan ni Panaligan kaugnay ng palpak na flood control projects. Git ni Panaligan, hindi siya ang proponent ng mga ito. Ang DPWH din daw ang may buong kontrol sa mga proyekto mula sa disenyo, bidding, award ng kontrata hanggang sa bayaran ng kontraktor. Nilinaw rin ni Panaligan na wala siyang koneksyon sa mga kontraktor. Wala raw ni isa sa mga ito ang taga Mindoro at hindi niya raw nakausap ang sino man sa kanila. Ipinakita pa ni Panaligan ang sulat niya kay DPWH Secretary Manuel Bonoan noong July 2024 kung saan hiniling niya ang agarang pagsasaayos ng mga nasirang flood control projects sa kanilang lugar. July 2024 pa yan kasi noong July 24 may nasira na rin. Then itong habagat noong July ay nadagdagan ang sira. Unfair na tayo ay matakaragka doon na hindi naman tayo ang naglagay ng proyektong yan, hindi tayo nag-prioritize, kundi dumating na sa atin yan. Samantala, wala pang pahayag ang DPWH at ang iba pang personalidad at kumpanya na pinangalanan ni Senator Lacson. Ang House Committee on Public Accounts, Good Government and Public Accountability at ang Public Works and Highways ay magkakaroon na rin ng joint investigation kaugnay ng anomalya umano sa flood control projects. Mga kapatid, Mean Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.